Hello! Kumusta kayo dyan? Welcome dito sa YT channel natin na Matinik, where math made easy for your kids. Uy! Nandiyan ka na agad? Opo, excited na po kasi akong malaman kung ano ang ating lesson sa video tutorial na ito. Magaling! Tungkol sa mga ratio ang ating pag-aaralan. At kapag tinapos mo itong video tutorial natin, ay malalaman mo kung ano nga ba ang mga ratio. Paano sila isulat? At paano sila basahin? Matututunan mo din ang pag-simplify sa mga ito. At ang huli ay malalaman mo kung paano at bakit nagiging magka-equivalent ang mga ratio. Okay? Ako nga pala si Coach M, your friendly math tutor. Kaya tara na, simulan na natin ito. Ano nga ba ang mga ratio? A ratio is a comparison of two quantities. Ibig sabihin pala ng ratio ay ang pagkumpara ng isang bagay sa isa pang bagay sa pamamagitan ng dami o konti. So katulad lang din pala ito sa lesson na comparison, di ba? Pero dito, hindi ginagamit yung greater than o less than. Ganun po ba, Coach M? Ano po ang ginagamit sa ratio? Maganda yung naisip mong tanong ah. Ito ang mga bagay na dapat tandaan tungkol sa ratio. Unang-una, gumagamit ng colon para paghiwalayin ang dalawang bagay na kino-compare. Ikalawa, order of the quantities is very important. Ibig sabihin niyan ay dapat laging nasusunod yung order o pagkakasunod ng dalawang bagay. Kung sino ang unang binanggit ay yun dapat ang nasa unahan. At kapag huling binanggit, obviously, ay sa huli iyon isusulat. Okay? Ikatlo at huli na ang ratio ay nagde-denote din ng fraction. Yung unang bagay na binanggit ay yun ang nasa numerator. At syempre, yung sa denominator ay yun sa pangalawang nabanggit. Okay? Ngayon naman, pag-aaralan natin kung paano isinusulat ang mga ratio. Ang unang paraan ng pagsusulat ay ang statement form. Ito ay yung nakasulat in words o phrase. Ito ang halimbawa niyan. 3 giraffes to 10 zebras. Ano ang ini-imply niyan? Sa bawat 3 giraffe ay may katumbas na 10 zebra. Okay? Gets ba yun? Ang ikalawang paraan naman ay yung may colon. Sa pagsusulat ng colon form ng ratio, kino-consider yung order ng dalawang bagay na kino-compare. Diyan sa example natin ay naunang binanggit yung giraffe. Kaya, yung quantity o bilang muna ng giraffe ang isusulat natin. Tapos, yung sa zebra. Kaya ganito natin yan isusulat. Kapag binasa naman natin yan, ay hindi natin babasahin yung colon. Papalitan natin ng term na is to. Kaya, ang tamang pagbasa dyan ay 3:10. Okay? Madali lang, di ba? Ang ikatlo at huling paraan ng pagsusulat ng ratio ay yung fraction form. Ganito ang fraction form niyang example natin.
Since fraction din ang mga ratio, pwede din natin silang i-reduce sa kanilang lowest term. O mas appropriate na sabihin na simplest form. Paki-recall naman yung video lesson natin kung paano mag-lowest term ng isang fraction para mas maging madali para sa inyo itong ating pag-aaral ng ratio. Yung link nilagay ko na dyan sa description box. Okay? Thank you! Sige, magsagot tayo para lalo nyo itong maunawaan. Okay? Yan, meron tayong table na may tatlong ratio in statement form. Tapos, isulat lang natin yung kanilang column form, fraction form, simplest form, at dagdag na din natin yung implication ng bawat ratio. Okay? Ang unang ratio natin ay 4 balls to 5 apples. Ang column form niyan ay 4:5. Fraction form niya ay pwede ba nating i-lowest term yan o i-simplify? Hindi na, di ba? Kaya ang simplest form niyan ay ano naman ang ini-imply niyang ratio na yan? Sa bawat 4 na bola ay may katumbas na 5 mansanas. O, di ba? Madali lang. Sige, punta tayo sa second ratio. 6 bags to 14 books. Column form is 6:14. Ang fraction form naman ay pwede ba nating i-lowest term yan o i-simplify? Yes, pwede, di ba? Kaya ang simplest form niyan ay 3:7. Pakibalikan nyo yung video lesson natin tungkol sa pag-reduce ng isang fraction sa kanyang lowest term. Okay? Kaya ang implication naman niyan ay sa bawat 3 bag ay may katumbas na 7 libro. Gets ba yun? Ang pangatlong ratio natin ay 27 pins to 24 pence. Lagay natin yan sa column form at fraction form. Heto naman ang simplest form niyan. Ganito ang ini-imply niyang fraction na yan. Sa bawat 9 na pin ay may katumbas na 8 pen. Okay? Yan, tapos na tayo na mag-fill in ng ating table. Ngayon naman, kayo naman ang magsagot. Bigyan ko kayo ng ganitong table. Okay? Practice time! Yan, meron tayong table. Fill in nyo lang yan ha. Tignan nyo dyan sa ating illustration ng mga animals para mabilang nyo yung tinutukoy dyan sa 3 statement form. Okay? Alam ko, kayang-kaya nyo yan. I-pause mo muna itong video. Tapos, kumuha ka ng lapis at papel para makapagsagot ka na dyan. At kapag tapos ka na at ready mo nang malaman kung tama yung mga ginawa mo, i-play mo na ulit itong video. Okay? Galingan mo ha!
Yan, ang galing-galing mo na. Alam mo na ngayon kung ano ang mga ratio, paano magsulat at magbasa nito, at kung paano mag-simplify ng mga yun. Outstanding! Keep it up! Ngayon naman ay pag-aaralan natin ang tungkol sa mga equivalent ratios. Ano nga ba ang mga equivalent ratio? These are ratios whose simplest forms are equal. Ibig sabihin pala, para masabi na equivalent ratios ang dalawa o higit pang ratio, ay dapat pareho ang kanilang simplest form. Since marunong na kayong mag-simplify o mag-lowest term ng fraction, di madali na para sa inyo na matutunan ito, di ba? Sige, magsagot tayo para matutunan nyo kung paano ito ginagawa. Okay? Yan, meron tayong tatlong set of ratios. Aalamin natin kung magka-equivalent ratio ba sila. Okay? Sige, simulan na natin ito. Sa number 1, meron tayong 15:60 at 5:20. Sa first ratio, ang GCF ng 15 at 60 ay 15. Kaya, yan ang gagamitin natin pang divide, both sa numerator at denominator. At kapag nagawa na natin iyon, ang simplest form ay magiging 1:4. Okay? Gets ba yun? Para naman sa second ratio, very obvious na 5 ang GCF ni 5 at 20. Diba? Kapag na-divide na natin ang 5 at 20 by 5, ang magiging simplest form niya ay 1:4. Since both simplest forms are equal to 1:4, therefore, yung ratio natin na 15:60 at 5:20 ay equivalent ratios. Okay? Gets ba yun? Madali lang, di ba? Lalo na kung gamay na ninyo yung pag-lowest term ng fraction. Kaya nga, ini-encourage ko kayo na panoorin nyo muna iyon. Sige, tuloy tayo sa number 2. Sa number 2, ang first ratio ay 12:16. At ang GCF niyan ay 4. Yan ang gagamitin natin as divisor sa 12 at 16. Kapag na-divide na natin, ang simplest form niyan ay 3:4. Sa second ratio na 25:75, very obvious na 25 ang GCF nila, di ba? Kapag na-divide na by 25 ang 25 at 75, ang magiging simplest form ay 1:3. Compare natin yan dun sa simplest form ng first ratio. Magkaiba sila, di ba? Since magkaiba, we can conclude na hindi equivalent ratios yung dalawa. Okay? Kuha ba? Itong third and last number natin ay may tatlong ratios. Okay lang yan. Sige, simplify na natin sila, isa-isa. Tapos, tingnan natin kung equal ang kanilang simplest form. Tara, gawin na natin.
1:3 ang kanilang simplest form. Kaya, we can conclude na ang ratios na 4:12, 5:15, at 9:27 ay magkaka-equivalent ratio. Okay? Diba? Sabi ko sa inyo, madali lang ito. Sige, kayo naman ang magsagot. Bigyan ko kayo ng tulad nito. Practice time! Yan, meron kayong 5 set of ratios. Sabihin lang kung equivalent ratio sila. Okay? Alam ko, kayang-kaya nyo yan. I-pause mo muna itong video. Tapos, kumuha ka ng lapis at papel para makapagsagot ka na dyan. At kapag tapos ka na at ready mo nang malaman kung tama yung mga ginawa mo, i-play mo na ulit itong video. Okay? Galingan mo ha! Yan, ang galing-galing mo na. Alam mo na ngayon kung ang dalawa o higit pang ratios ay equivalent ratios. Outstanding! Keep it up! That concludes our lesson in this video tutorial. Congratulations at natapos mo ito. Maraming salamat. Stay tuned for our next video lesson on understanding proportion. Kung meron kang natutunan sa video lesson na ito, paki-like naman at share na din para marami pang matuto mula dito. Paki-subscribe at paki-pindot na din ng notification bell para ma-update ka kaagad-agad sa mga bagong upload na video tutorial. Maraming salamat. See you all on the next video. God bless. To God be the glory.